Oh. Kumain na tayo mga cute! Kain na, mukbang na. Thank you kay Kuya Mang Baba. Ayan. Maraming salamat. Okay mga kuy, so andito ulit kami ngayon. So bibili kami ngayon ng binatog kasama ko yung mga batang prom D. Oh, binatog ayan. So, bili na kayo. Ang bilis. Ah. Ito nang bayad mo, lilibre kita. Mabilis, bigay mo na yung plato mo ah. Dito tayo. O, nasa si Jake? May gatas, Maxi. Ano sa'yo, Maxine? Asin o asukal? Ayaw mo yung asukal? Ha? Siyempre, kung asin ka lang, asin lang. Yung sa kanya, kuya. Okay, syempre kasama natin magpuputrip ng binato. Kasama natin si Jake. Hi ka, Jake. Hi. Si Nacy. Syempre yung sa akin. Tsaka si Maxine. Ayan, ito kay Maxine. Alam nila. Sinabi ko na. Ito na yan. Ayaw daw. Bibili natin. Hindi kami na. Ayaw siguro. Diba? 1, 2, 3, go. Kumain na tayo mga cute! Kain na, mukbang na. Thank you kay Kuya Mang Baba. Ayan. Maraming salamat. Diyan na yan. Tambingi. Doon ka, Maxine. Doon ka na, Jake. Bilis. Yummy naman. Kain po tayo. Nakain eh. Kami akan po tayo kami. Mukbang tayo mga tindi. Mukbang. Wala, ubos ko na. Bigyan niya 1,000. Pag mamaya may gatas po sa yakan. Gatas po sa Kain tayo mga kuys. Dati ay isang pinatog na buwan eh. Oo, di ba hindi masarap? Hindi, wala ka ata. Shoutout po sa mga bago naming subscriber. Salamat po. Opo, sana pa tayo pa po kayo sa nakasusurvive. Panonood ko. Gusto nyo na nga ito? Magkano kilo ng talong ngayon? Isi-isi-pisi ka. Hindi ko alam. Supot-supot ang binili ko eh. Mga kuys, ganito po yung binatog oh. Ayan oh. Yung mais na ano, magulang tapos nilagyan ng nyog. Tapos po asukal o asin.
Asin po ako. Si Jake, asukal. Si Nacy, Asukal din po na may gatas. si Maxine. Ayan, parehas kami ni Maxine. Para kami po ni Dick. Asukal sweet. Mami, dami. Binatog mukbang kamo Jake. Binatog mukbang. Alibaba mukbang. Ano pa hindi? Alibaba yung sa'yo. Kamusta ka na? Kakaunti nilagay na inyo. Masapin. O, dami nila kayo. Marami. Dami. Puti. Ako hindi. Konti lang ganito. Yung parang bilog-bilog. Wala? Ako gusto ko nyo. Ako hindi na konti. Ang dami mo nga. Asin din sa'yo, mother. Ha? Asukal sa'yo. Kasi Na may gatas? Walang pabigat yung ano namin. Kailangan pala may pabigat. Ay, lumubog. Kaya lang mo, Ako, kinakain ng karag. Kinain ng kalag yung kay Jake. Naiangat mo. Hindi, sabi ko, lagi, no, yung ginanong ko na luwa niyo. Dakdak mo. Tubig. Tumalo. Okay. Ay, masikip. Pabot ka doon kayo. Okay. Tamad-tamad din eh. Dito nga masikip. Masikip. Matalo si inyo. Kamis nga. masabi. Bagong pagkod niya. Masarap. Nakakabilis ni Jake, naubusin sa kanya. Paborito nila ito. Kinarak namin yung binatog eh. Ay, kaya pumasok. Nandun na siya sa labas. Mulod po kayo sa amin, bibili po kami binatog. Ba't hindi kayo bumili? Sino daw ba bibili? Lumayan din daw, bilhin din binatog niya. 20 sana ah. Araw-araw naman yung malay mo may pumasok. Ang bakit ko kami. Ha? Makita mo yung ano mo, Kumuha ka, baka ano na. bumagsak. Bakit mo yung binatog mo, tapos mag-hi ka sa kanila. Hi! Hindi ko naman nakikita. Ako, kamo. Hi! Gusto yung binatog ko! Pasok mo na rin agad yun. Sarap ng binatog. Ah, Ang sarap ng tapos binatog. Yummy naman eh. Itong lalangaw yung ano. Pinanganak na masaya to. Luto na nga ako ng ulam. ano ko lang mo mata? Yung ano, yun o. Inuluto ko, natawa ko ng kaputol na ulo ng bunso. Malagay mo asim. Yung dahang ano mo. Hindi na, hindi na kasama. Ako si Gwen. Ba't pala nagino ko ng pala yung Tumawa ka kasi maliliit si ka sa ay mandak Dren, pa. dren, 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 dren. O, diba gusto niya Wala, si ay lang Gwen? na pag naluto. Kasampal daw ng taong beses. Hindi Di ba na. sabi ko sa'yo, maligo ka? Hindi mo na binilad yung sanga. Huwag mo na yung Hindi. Madalas niya po si Ah. Naan? Ay, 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 ay. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Yeah. Five for a five. Wow, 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 wow. Yeah. Yeah, Hindi, ang gawin natin bukas, takan na lang yung Bakit? yung kay Wilson, takan bukas. Bakit? Ba't mo nagagawa si Vincent kayo? Kasi ni? Tapos, Bakit? oh, tapos iwanan na yung motor niya dito bukas, minsan.
Sarap ng binatog mga kuys. Ay, hapon pa ba? Sa hapon daw yung kukuhanin. Mamuisip ka raw sa bingguhan. Dito mo sa Ngit ang tawa. Hi, kama. Hi. Hi, kamo. Hi ka sa mga subscriber natin ano, Kenji, bilis. Doon ka, oh. Ay, tumatawa, oh. O baka mapunggo mo yan, huwag mong mapungguin. So, ano yung mga Jake? Ito po si Kenji. Ito po si Kenji. Hindi makita mukha. Ha? Hindi makita mukha. Oh, dito na tayo, tapos tayo. Oh. Baka mabunggo mo, ibabagsak. Yan! Aw, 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 aw! Kenji! Kenji! Dito ka na lang sa gawi dito. Aw, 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 aw! Yan. Nay, umalis ka naman na. At kim na yung matamis. Tapasin. Tatakam si Kenji. Sarap din matamis. Ang parap. Sarap din. Tapos may gatas eh. Pero mas masarap pasin. Paborito ko lang ako. Kasi gusto ko kasi asin na yung ano sa ganyan. Baang ako naman ata. Hindi lang ako. Ako, ay lakas ang ulan, no? La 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 la. Umulan ka na, maliligo na ako sa ulan. Malakas yan. Ibig ko nga yung kalitin ba? Kuha din sa kaya. Ang hugas ko nang lain. Ano na ako doon? Naliligo. Ayun na, oh. Kailan mga ito? Ah, ang sarap ng binatog. Kamo Kenji, bilis. Oh. Gusto nyo, ubos magbababay na tayo. Jay, kaya ka magbabay na tayo sa ating mga ano. Jake, mababay na raw. Okay mga kuy, so ayan na nga. Kumakain pa si Maxine tsaka si Nacy ng kanilang binatog. Kami ni Jay, kubos na. Masarap ba yung binatog? Yeah! Ayan. Okay. Ayan. Maxine, harap ka na dito, bilis. Habang umuwi kay ni Nacy. Again, I hope nag-enjoy kayo sa aming vlog. Nag-enjoy sana kayo. Ayan. So, I hope nag-enjoy kayo sa aming vlog para sa araw na to. Hello, Kenji! Ayan, sali natin si Kenji. Again, this is Kuys Road kasama ang mga batang prom D. Ito ang ating mga batang prom D nagsasabing maikli lang ang buhay. Enjoy natin yan. Bye-bye! Bye-bye!